And then, ibibigay mo yun sa... Teka lang, wala ko siya. Okay lang, sir. Kailan nga ba ibibigay yun? What's up, Bearcats? I am Tristan. And I am Harley. And welcome to our vlog number 1, the Brush Orientation. Hi guys! So ngayon, papasok na kami ni Tristan sa campus. Yes, kasi imi-meet natin si Sir Carlos. Bakit nga ba natin siya i-meet today? Wala lang, trip lang. Charot. Kasi we will have an interview with Dr. Carlos Alfonso Salvador, the University Registrar, of course, of Palawan State University. At syempre, we will ask him the frequently asked questions about the admission, registration, and enrollment. Diba? Let's cut that muna. Kamusta naman ang bakasyon mo, Tristan? Ayos lang. Actually, marami ako napuntahan places dito sa Palawan and parang in-explore ko ngayong vacation ko yung Palawan, San Vicente, El Nido, Port Barton, ganun. Wow, sana all. Kasi ako, I was Yes. just, part-timing lang. Oo nga. And syempre Pero, maganda rin yung yes, dibang pero gawin sa I enjoy bakasyon. naman as an officer, a student, a Yes, part-timer. tama. And right now, papunta na kami sa Registrar's Yes. office. Hi, Kuya. Good morning. Wait, asan pala yung registrar's office? Hala, at tagal na natin dito, hindi mo ba rin alam? Ikaw alam mo ba? 10 seconds later. Andiyan na pala si Sir Carlos. Let's go, tara. Hi, sir. Good day. Actually, sir, nandito po kami to interview po ikaw, sir, and to ask questions po for the upcoming freshman orientation. Sure. Walang problema. But before we start the interview, sir, pwede niyo bang ituro sa ating mga viewers kung saan yung way po papunta sa University Registrar's Office? Actually, the registrar's office is found in the ground floor of the administration building. Actually, ayun lang siya. Yan. So, pupunta lang siya doon. Opo. Oo. So, yun lang ang ating register. Convenient for the students to visit. Sir, siguro mas maganda kung doon po tayo mag-interview, sir. Doon kami mag-asaya yun ng questions, sir, kasi masyala-syala ang datingan. Mukha nga, diba? So, sir, ang nakalagay po sa notes namin na only students who are officially enrolled are maybe admitted to class. Paano po malalaman kapag officially enrolled ng isang estudyante? Well, ang unang indicator natin para sa na officially enrolled ang estudyante ay pag meron na siyang COR o yung tinatawag nating Certificate of Registration. I think meron na kayo noon, 'di ba? Yes, Kasi sir. officially enrolled na kayo. Yes. Sir, how about po sa ating course requirements? What is a prerequisite? Prerequisite are subjects na kailangan mo muna makuha para yun muna yung una mo makuha bago makuha yung higher. For example, si PE1, hindi mo makukuha si PE2 pag hindi mo kinuha si PE1. So, kailangan makuha mo muna si PE1 bago si PE2. Okay. So, yun yung prerequisite na tinatawag natin. So, regarding naman po sa cross-enrollment, paano po kapag kailangan ko mag-enroll sa Math 1A pero close na po siya, paano po makakapag-enroll po doon, sir? Madali lang naman yan. For example, gusto mong mag-cross-enroll sa SEAT, for example. Kukuha ka muna sa college mo ng form, which we call it as cross-enrollment form. Tapos ipapasign mo yon sa dean mo. Then after mong mapasign sa dean mo, pupunta ka sa SEAT para naman ipasign sa dean ng SEAT. And then ipapasok mo na siya para at least madagdag doon sa mga subjects mo. So yun na siya. Okay? And for the next question, sir, what is the maximum academic load of a student po? Actually, yung academic load ng isang estudyante ay nakadepende siya sa kurso niya, sa program ng isang estudyante na kung saan siya naka-enroll. For example, sa'yo, sa PETEng,
ngayong first sem, ilan ang load mo? Yun 24 units, sir. 24 Yes units. po. Kaya siya 24 units kasi yun yung prescribed doon sa curriculum. Yung curriculum na sinasabi natin, yun yung nasa prospectus. Yes, sir. Yeah, diba binibigyan kayo noon para malaman ninyo kung ano pa yung mga subject na kailangan nyo kunin. Tsaka yun yung tinatawag natin curriculum ninyo. Sir, follow-up question po. Paano po, sir, kung gusto ko pong mag-overload po? Pwede naman yun. Kaya lang, ang overload talaga natin, para lang talaga siya sa mga graduating students at saka yung mga rare cases na kailangan niya na mag-overload. Pero kung gusto talaga ng isang estudyante na mag-overload, kukuha lang siya ng form sa kanyang dean's office, sa dean's office ng overloading form. Tapos, pipilapan niya yon, papasignan niya sa kanyang chairperson para ma-check kung siya ay qualified para mag-overload. Then, after that, is papasignan niya sa dean's office, sa dean niya, sa respective dean. And then, pagkatapos nun, ay dadalhin sa registrar's office kasi si registrar lang yung pwedeng mag-adjust nun sa system. Yes. Okay po. About naman po sir sa attendance natin, ilan po ba yung maximum number of absences lang dapat na meron yung isang estudyante? And paano po kapag naabot niya na yung maximum na number ng absences? Pag under sa policy natin, we are only allowed for 20% or that would be equivalent to 10.8 hours, or that would be 7 days consecutive. So, yun yung maximum ng isang estudyante. Pag naka-reach siya ng 7 days absences, hindi naman siya consecutive eh. Yes, sir. For example, ngayong month, 3 absences, tapos next month, 3 absences, tapos isang absent sa So, that would be 7 days all in all. So, ganun siya. Sir, in case naman po that I want to drop my 7 a.m. Bakit class. naman? In case lang naman, sir. In case pa Yes, naman. sir. Wala Opo. pa naman balak. Because I am always late. Talaga? In case lang. What shall I do, sir? Pag ganun, we have a dropping form. So, you fill up a dropping form and then pa-approve mo ulit sa teacher mo na magda-drop ka, and then papa-approve mo sa dean, tsaka sa advisor, tsaka sa dean. Then, dadalhin mo siya sa registrar's office, sa registration area natin, para matanggal ka na doon sa list ng mga natin. And para ang lalabas sa transcript of records mo ay officially drop, hindi unauthorized drop. Dalawa kasi yon. Meron tayong officially drop, which is yung OD, at saka yung unofficially drop, which is UW. So, para mas maganda naman tingnan na, kumbaga, yung pagda-drop mo ay official. Yes, sir. So, mukhang napapagod na tayo sa kakatayo dito. Oo nga, sir. Pagod na. So, pwede doon na lang tayo sa Ay, office sure, para at sige, least sir. mas maganda at saka mas mahaba yung usapan natin. Okay? Sige po. Sige. Ayan, finally may aircon sa loob Yes. ng office ni sir. Thank you, sir. So about naman po sir sa may next question about po dun sa changing of classes. Paano ko po pag gusto kong lumipat sa SEAT for my English class? Kasi ano po si Hardy. Unless merong valid reason. Kasi inaalaw lang naman natin yung pag-transfer ng from one college to another college pag lack of prerequisite. Ibig sabihin, wala nang available na prerequisite doon sa college mo, kaya ka lilipat. Pangalawa, misadvising o yung nagkamali ng advice yung faculty or yung advisor during the enrollment at nailagay ka doon sa isang na hindi ka naman dapat nandoon. And then, yung mga ganong cases, na special cases kung tawagin natin, that's the only way that we can allow you
to transfer to SEAT. Pero sa tingin ko naman, wala. Kaya, di ba? Kung friendship lang, hindi talaga pwede yun. Sir, for the changing of curriculum po, sir, for example, ako po ay incoming third year or third year na po. But then, upon my enrollment is nagkaroon po ng changes po sa curriculum. Paano po yun, sir? Actually, hindi magte-take effect sa iyo yung curriculum. Kasi under sa policy natin, kung ano yung sinimulan mong curriculum, yun yung kailangan mong tapusin na curriculum. Unless the student, for example, ikaw, gusto mong adapt or if you want to adopt the new curriculum, then that's the only time na we will allow you to adopt the new curriculum. Pero hanggat walang changes, so walang About naman sir sa grades, kasi nakaraan nakita ko doon sa copy of grades namin nung kumuha po kami. Sa classmate ko na isa po yung grade niya is 4. Yung isa naman po is INC. Ano mo pinagkaiba nun sir? Yung 4 kasi, yun yung pag automatic, pag nabago na siya, for example, isang form din lang yun. Meron tayong tinatawag kasi na completion form. It will be under one form, which is makukuha rin natin dito sa Registrar's Office. Pero yung completion form na yun ay yung 4 at saka yung incomplete. Yung 4 kasi, automatic yun. Pag nabigyan ka ng 4, ang magiging grade mo is 3. So, wala nang changes doon. Pero ang incomplete, ibig sabihin, pwede pang mag-vary yun. For example, kung ang grade mo ay 2.75, so pwede pa siya mabago sa 2.5, 2.2, or 2.25. So, ganun siya. Kaya, mas, kumbaga, kung titingnan natin, mas ano yung incomplete as compared mo sa 4. Kasi pag 4 ka, yun na talaga yun. Pag na-comply mo, whether you like it or whether you actually, pag na-comply mo siya, actually. Pag na-comply mo siya, automatic lang, 3. Pero sa incomplete, mas marami pang pwedeng, kumbaga, pwede pang tumaas doon sa 3 yung mabibigay sa'yo. So, Sasabihin ko yung classmate. diba? Sir, for our academic awards naman po, by the end of each semester po ba, meron po ba tayong sort of recognition na binibigay sa ating mga students? Oo naman, kasi the university appreciates naman the efforts of our students that needs to be recognized. Meron tayong dalawang binibigay na award. Una, yung tinatawag nating President's Merits Award, which is kailangan yung General Weighted Average or G1 na tinatawag natin, dapat umabot siya ng 1 hanggang 1.5. Tinatawag din natin itong Academic Excellence. And then yung pangalawa, pag hindi ka naman umabot doon, meron din naman tayong isa pa, yung tinatawag nating Dean's Merit Award, or tinatawag din natin siyang academic proficiency. Ito naman, kailangan meron siyang general weighted average na 1.51 to 1.75. So, kung umabot yung grade mo doon, so pwede. Feeling mo ba? Paano naman sir kayo na yung kinwento ko po sa inyo ng mga classmates ko kasi concerned lang po talaga ako. Concerned talaga? Sa kanila kapag in-enroll po nila ulit yung subjects nila na yun na may 4 and INC po sila sir? Ganito mangyayari nun. Pag nire-enroll nila yung subject na yun, for example, yung PE, na incomplete sila, tapos sabay ayaw na nila mag-comply, ang ginawa nila is nag-re-enroll sila. So, automatic, mafo-forfeit yung right nila for completion at saka for 4. So, may possibility na ang mangyayari doon, ang malalagay sa kanilang transcript of records later ay 5. So, hindi yun siya mapapalitan. Hindi ibig sabihin for example, incomplete ako doon. Tapos, kinuha ko ulit yung subject. Tapos, ang mangyayari is, since kinuha ko na yung subject, dapat mawala na siya dun sa record ko. Hindi. So, mag-a-appear pa rin yun sa record mo. Kasi yun ang tinatawag natin na
yung ating policy doon is yung any delinquency academic records of a student shall be put into the student's record. So, ilalagay talaga sa records natin. Wala tayong tatanggalin doon sa records. Wala kayong takas. Tama. Wala talagang takas yun, promise. Sir, how about po naman if may case na yung isang professor is na-submit niya po is maling grade? Tapos po, Sa registrar. yes sir. Tapos okay. nasa system na po siya. Paano po yun, sir? Yung una remember ko last time, yung kabatchmate natin, di ba? Yung last sending. Yan yung case niya. Tapos yung professor niya na nagbigay ng grades, na nakasubmit sa registrar, is binigyan na siya ng proof of error. Ah, okay. Yeah, totoo yan. Nakalimutan ko kung ano pangalan. Tristan pala. Tristan. Totoo yan, Tristan. Kasi, ang kailangan lang naman gawin ng teacher is mag-letter. Meron naman tayong form for that eh. Tapos, sasabihin niya lang kung bakit nagkaroon ng error doon sa kanyang computation. And then, isasubmit dito papasignan sa chairperson, then sa dean, then i-approve ni registrar. Then, pagkatapos nun, ipapalitan natin sa system. Kaya lang, kailangan within 1 year lang yun na merong proof of error. Kaya hindi na tayo, pag nag-lapse na siya ng 1 year, so hindi na nila pwedeng yan. Parang yung completion form. Yung incomplete pala, hindi ko nasabi kanina sa inyo, yung incomplete, kailangan siyang i-comply within 1 term. So, pag hindi siya na-comply one term, ibig sabihin, first semester, nagkaroon ka ng incomplete, dapat bago mag-end ang second semester, ma-complete mo na siya. Kasi kung hindi, magiging 5 na siya automatic. Parang ganun. So, hindi mo na siya mako-comply. Ano naman sir kapag may case na may grade solicitation, like for example sir, nalapitan ng isang estudyante yung isang professor para habulin yung isang grade niya kasi kailangan niya ng maintain na grade sa kanyang scholarship. Paano yun sir? Hindi pwede yun kasi under sa policy natin, mako-considered na siya as solicitation. Any act of the student approaching a teacher and then asking for a grade is tantamount to solicitation. So, pwede siyang makaviolate ng policy natin at pwede siyang ma-penalize because of that. So, yun ang, kaya iwasan natin yung lalapit tayo sa teacher, tapos sasabihin natin, sir, bigyan mo na lang ako ng grade na Kapangit talaga siya yung naghahabol. Oo naman, diba? Oo naman, diba? I mean, para kasing ano na yan, diba? Parang hindi mo naman deserve. So, we all deserve, diba? Kaya kahit tres sa'yo, huwag ka wag-ala, tres ang ipapano. Joke lang. Sir, how about po sa ating Latin honors po? Ano po yung grade requirement, sir? Kasi, alam mo yun, parang feeling ko. Sir, masagay. Talagang ano nararamdaman mo na ngayon? I can feel it, sir. Pero kidding aside, sir, ano po yung grade requirement, sir, para po makakuha po or ma-achieve po yung Latin honors? Okay. Sige. Para sa grade requirement, para sa Latin honors or yung tinatawag nating graduation honors, no? Summa cum laude, dapat pagka summa cum laude nasa 1.0 hanggang 1.25. And then pag magna cum laude, dapat 1.26 to 1.5. Pag cum laude, dapat 1.51 to 1.75. Ito yung ano natin Ito yung general weighted average. And then, dapat a candidate for graduation with honors must not have received a grade lower than 2 in any of the major subjects taken. They must have no grade of failed or uncompleted, incomplete, or dropped or in any academic or non-academic subject, whether prescribed or not in his curriculum. So, kailangan nandun lang sa curriculum. So, I think natanong natin kay Sir yung mga frequently asked questions, di ba? And yung mga information na kailangan marami ng ating mga freshman students, ang ating mga frosh, about admission, registration, and enrollment. So, ngayon Sir, baka may message po kayo, or ano pong message nyo para sa ating mga freshman students or ating mga frosh?
Yeah, para sa ating mga freshmen, welcome to Palawan State University, and we're hoping to give you the best education possible. And we would like also to inform our freshmen that the Registrar's Office is open for your academic concerns. We will be welcoming you in the office. Thank you. Grabe, sobrang dami nating natutunan sa interview natin today with Sir Carlos. Tama ka dyan, friend, definitely. And syempre, sana marami ding natutunan ng ating mga incoming frosh. Yes, and if you guys have further inquiries or questions about our enrollment process, And admission, registration. yes, our registrar's office is open from Mondays to Fridays from 8 a.m. up until 5 p.m. Or pwede nyo siya ring i-call or i-text sa kanilang mobile number at 0947-897-0604. And sa mga mahilig naman mag-Facebook dyan, Yes. they also have their Facebook page wherein you can message them or ask inquiries and of course follow the page. Yes, you can actually check the link below. So without much further ado, We would like to thank you for joining us today. See you next time, Bearcats! And welcome to our vlog number 1. Thank you for staying us today. for the maximum amount Absent sa dapat ulit po. Ilan po yung...